Malaglag ka. Oh. Malayo dito. Oh. Dapat dito dito. Saglit. Parang kulangin yung ano mo. Ayan po, balik tayo sa taas at ano tayo, premiere. Dito naman tayo sa taas. Bali, pinapansin mo na natin sa akin ito. Oh, lupit ng ano, lagayan. Yung forma dito sa liga. Dati nasa taas na. So, nag-shoot muna ako ng premiere. Ginawa namin ng dati kahapon. Ay! Amoy! Sinsil si tatay. Kala ko naghihiga-higa ka dito. Ulan eh. Dito. Dito pala yung lumalagat. Yan po magsisimula na ako mag-sinsil, magtrabaho dito. At si tatay nakapag-sinsil na dyan sa kabila. At habang naka-premiere ang diretso yung ating gawa. At pasensya na po sa lahat na nagko-comment at nababasa ko naman po yung comment nyo. Kaso sa pag-reply, yung iba hindi natin nare-replyan gawa nga ng may pinagawa tayo. Pero nababasa ko po yan. Pasensya na po kung di kayo nare-replyan. Nood lang po kayo dyan. Para tuloy-tuloy yung gawa natin yung vlog. Tao ah. Ay. Puputol tayo yun. Ito tayo. Lapag mo muna yan. Sige, tumbo muna. Hila dyan. Ha? Anong binanggaan mo? Wala nang kabas. Pagkakalo ka makakapit yung Minute. Replay muna tayo. Andito na daw siya. Shoutout. Oh, shoutout po sa lahat. Pili Santos, Kuya Albert, shoutout. Rolando, Vic Tolero, shoutout po. Anthony Saiko, shoutout po. Andres Dominador, shoutout po dito. Yung mga naka-tune in at mga silent viewers, shoutout po sa inyo lahat. 65 yung naka-tune in. Siyempre lahat ng mga viewers, shoutout po sa inyong lahat. Mga Kuya Rini, shoutout. Kuya Kenneth, LB Haba, yung shoutout kayo no, hay Kuya Jojo.
Ha? Reply muna ako sa ano, naka-premier kasi ko. Tinanggal ko muna yung ano, yung helmet ko kasi sobrang init, sakit sa ulo. Pahingayin ko muna yung ulo ko sa ano, init. Baka na, di maabot siguro. Hindi siguro maabot yung wifi dito, nawawala. Ayan, comment lang kayo dyan sa Premiere. Ha? Oo. Nawawala mismo yung wifi. Yun, 122 viewers dito sa premiere natin. Yun, shoutout sa lahat. Andres Dumiador, Wenceslao Sapno, Don David, Noel Timbong, Ganda dito pag walang ulan. Reynaldo Manalili, Kaso pag umulan, putik. Kuya Albert, Kasi nasa kape tatay. so 27 na. Habang na-premiere, banat. Sayang yung oras.
Ay, papako na ni tatay yung una. Matibay yung battery na ano. Yung? Battery. Yung kasama dun sa GoPro na binigay. Yung kanina pa di pa lubat ah. Ha? Original. Ito na yung ginagamit ko, yung battery ng GoPro. Nabigay ni Kuya Jojo. Ito. Hmm? Kala. Dito toy. Ha? Meron ka? Ayos na yun, pero lubot mo lahat ng pati ano, okay na. Ayos na. Igilig ba? Anong piraso? Isa na. Sa taba sa puno. Wala na yung mga sa forma. Sira na. Saan ko lagay? Doon sa loob. Diyan, sa dulo yung suot mo. Diyan, sa gilid. Suot mo dyan. Gilid doon magtama. Yung siro, baga, o patuloy. Dahil yan na lupi. Karpentero na yung pitik. Karpenterong na yung pitik. Hanap bili tayo ng yelo. Grabe yung init talaga. Ito naman yung kapalit ng ulan. Init. Sobrang init naman nung pumalit. At bili tayo dito kila Ate Bidang, Patway Ate Bidang. Mabakal po sa yelo. At bili tayo ng yelo. Sobrang init. Darawa. Ito baby oh. Ha? Ice candy. So darang barya. Oo, sabayan ko sila. Sobrang init.
Malupit na sinsil yung ano, yung talim ng jackhammer na maliit, no? Hindi mo na mag-jup eh. Ha? Nakatira talagang tunay. Oo. Ha? Wasak talaga. Oo. Trapal na. Marupok na pati. Parang kukunin talaga. Aray ko. Abot dito tayo. Abot dito. Yan lang na ano. Ito na pusti. Ito, okay na to. Abot dito. Oo. Kahit yan na lang. Ano ang tanggalin? Ito. Hindi. Ito. Ayan. Ano po, tapos na akong mag-sinsil dito. Bali, tutulungan ako sa tatay magpako dyan. Sasaygan na namin to para prepare na to para maislaban na.
Punit din talaga. Punit din talaga yung tropa. Parang kulangin yung ano mo. Ako. Ito lang, tama na yun. Marami ito lang. Okay. Wala. Hindi na kaya ng bakal. Bilang ito, pababa na. Ayun, ano natin. Wala. Wala. Eh, di mo inalis ano. Eh, oo nga, tapos sorry. Malaglag ka. Oo. Wala yung dito. Oo. Ba't di ba dito? Saglit. Ano? Sige. Sige. Ah. Sige. Yan. Dikit na dyan. Dikit na dyan. Pangay naman na dito. Akin na yung pinagtabata. Yung. Yung pinagtabata. Ito? Oo. Ano pala ito? Pwede na pala ito. Pako na? Hindi. Ako na natin dyan. Dito? Labas mo ka sa biga. Oo. Diyan okay na. Sa eskwela na. Oh! Yan, may ano na. May tanda na. Yo, what's up? Mga kalapatids. Ito po kami sa mga Mga kalapatids. Diyan kayo nagtapos. Bata. Kung magsabit, Oh? ha, kung magsabit, ano mo kunti? Takin mo. Ay! Akin na. Dito pala eh. Lipat natin. Hindi ko ba na Para makaunat ka. Huwag takin mo konti, nagsikip yan. Takin mo konti, konti lang. Ay, angat naman ang bakal eh. Yan.
Kailangan mo na lang kaya. Kahoy. Baka mag-ano. Baka tumama sa baka. Kaya itagilid mo. Parehas na pala yung mapurot. Mo. Kung kailan pati malapit na sakalang mo mangalay. Nakakangalay na talaga. Ilang ka rin, nakakangalay na talaga. Diba? Sa ulo. Lapit tayo sa ano. Malapit tayo sa langit. Ay, saglit. Oh. Ang panahon, uminit, umulan, uminit, Pakalintura ng mga bata. kalintura, trangkaso. Umulan na kanina. Ito, uminit na naman. Bukakaw. Kuha. Ko dyan, taday man mapako. Bakit? Ha? Bigat, tambat. Kaya nalis mo nga, kita tambat.
Tanganiw na lang pagtara. Dukuton. Tabas kita dyan kan ano. Patulis. Ha? Tabas kita dyan. Hindi. Gacho lang yan na din. Ganda pag ano? Maganda yung panahon. Maganda tuloy.
tulo nag bigos tayo.